umapila sa Davao. May udto sa tanan. Ako lang ning i-post nga vlog kay kani siya nga issue si President Rodrigo Roa Duterte nag-ingon mong gud siya ani nga kung modagan ang iyang anak nga si Pulong Duterte mag-resign gid daw siya. Muna nga nagbuhat ko ani nga vlog para ma-inform ang mga tao nga kani kay nidagan man si Pulong o si Paulo Duterte pagka speaker mag-resign daw si President Rodrigo Duterte. Atong tanawon og tumanon bagit ni President Rodrigo Duterte ang iyang giingon. Tanaw sa ninyo ning balita. Linggo lang, umapila sa Davao City Representative Paulo Duterte na huwag daw siyang idamay at gamitin sa usapin ng speakership sa Kamara. Pero ngayon, ang presidential son tatakbo na rin daw bilang House Speaker. Hati raw kasi ang Kamara at baka raw makatulong siya para mapagkaisa ito. Pareho lang din naman daw silang binoto ng mga tao. At kung term sharing lang din daw ang gagawin, term sharing na raw silang lahat. Kung itutuloy ni Representative Pulong Duterte ang pagtakbo, pang-anim na siya sa mga maglalaban sa pagka-House Speaker. Kasama rito si Marinduque Representative Lord Alan Velasco na inendorso ng partido ng Pangulo na PDP Laban. Naging Representative Alan Peter Cayetano, dating miyembro ng gabinete ng Pangulo na iginigiit ang napag-usapan umanong term sharing sa speakership. Later, Representative Martin Romualdez, pambato raw ng ilang miyembro ng PDP Laban at naniniwalang isa siyang malakas na contender. Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez, dating House Speaker na gusto muling makuha ang posisyon. At Bayan Muna Party List Representative Carlos Zarate na pambata naman ng Makabayan Bloc. Pero sa deklarasyon ni Pulong, tila nagdalawang isip na ang ilan sa kanila. Ang pag-endorso ng PDP Laban kay Velasco, babawiin daw kung tutuloy sa pagtakbo si Pulong. Ayon kay Pampanga Representative Aurelio Gonzales Jr. na Executive Vice President ng partido. Mismong si Velasco umano, sabi ni Gonzales, susuportahan daw ang presidential son at aatras sa speakership race kung sakali. Pag siya ang pumasok sa speakership, palagay ko wala nang lalaban dyan. Wala nang congressman doon, wala nang congressman alam. Lahat kami ng congressman. Hindi miyembro ng PDP Laban si Pulong. Pero sabi ni Gonzales na ang party list coalition naman noong June 19 kasi Dynamics ngayong araw. Kasi kung tatakbo ka, mag-resign. si Pangulong Duterte. Di ba? Kasi kung tatakbo ka, mag-resign. Iba na yung, parang iba yung dynamics ngayong araw na to yan. Bago pa inanunsyo ni Pulong ang pagsali sa speakership race, nagpayag na dati ng pagtutol si Pangulong Duterte. Hindi ba? Kasi kung tatakbo ka, mag-resign. Kasi marami na tayo. Si Senator Bongo na dating special assistant ni Pangulong Duterte, naniniwalang tutuparin ng Pangulo ang kanyang sinabi. Kilala ko po siya the last 21 years. Wala pong binitawan na salita ni Pangulong Duterte ay tutuparin niya po yun. Pero paliwanag Kamo na ang mag-judge anak kung tumanon magyud ni President Duterte ang iyang giingon nga mo resign daw siya.